Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Dollar Time, alas 4:47 sa liwat. Mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Masami ang aton nga mga tagpalamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto, Malabutan sang atong siling nga broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation Petsa 20. Sabado naman naton sini nga pagpangalagad, liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga mga patrol unit reporters sa pagdulong sa pinakaulihi labas nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Sa aton sini nga pagpangalagad karon nga hapon, updan kita sa aton sini nga Patrol 2. Ang aton sini nga Crosswind Patrol, liwat naman nga magalambiyong sa bilog nga Metro Bacolod, sa pila ka mga banwa kag syudad. Way tamang ginapangayo from where the action is. Ara magaresponder ang aton sini Patrol 2, Sakay, si Aksyon, Dale,
Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon, Nino Bugina. Ang aton mga pagbantay sa mga update kag balita sa nasyonal, sa News Center, builog nato ng puwersa, aksyon ang depensor. Of course, ang aton sining nga mga technical partner, as usual, there is a Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Sa transmitter dito sa control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Kinandan ang inyo sinialagad sa sininga palatuntunan Action Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Manaya-naya sa gihapon ang lakat sa aton sini panahon. Matinlo ang aton sini kalangitan, although nga kung kaysa amo na perming ginahambal ko, hindi tagid malikawan, may mga paggulugalom nga nagatabon sa aton kalangitan. But siling sa pag-asa, hindi nyo lang dira mapaktan sa Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros. Di malikawan nga kung kaysa may gulpi nga pagtupa sang ulan. Pero kahapon nagapabilin hasta subong ang maayo nga tiyempo. Ang tagiti sang init siling nila kalabanan nagahambal daw kurisma na. Halong gid sa mga may mga balatian nga high blood. Likawan tagid ang ginatawag nga heat stroke. Amo ni ang mga balatian nga kakontragid sang init. Muna gani nga gina-advise ta sa ato nga matag paramati, inom gid kita damo tubi. Para likaw sa heat stroke, para layo sa dehydrate. Kamusta nga aton nga mga ka-aksyon? Di iban nagaparlo patawhay. Iti Sabado hasta Domingo, kunara ka sa gobyerno, wala trabaho. Ti do ka tawhay lang, bisan paano maupod mo kadali kang makabanding ka kadali sa imo nga pamilya. Nanong mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay, report gikan sa atong sini nga mga patrol na unit reporters. Bantayan nyo dugay-dugay ang report ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center. Pagpanghawan kag pagpanglimpyo sang flood control team sa Barangay 10 kag Barangay 12 mapatigayon sa masunod nga semana. Sabi kong papaghawan amo na to ang aratsada kag ranggada ni Sergio Marie Vargas nga nagamit sang bakho nga pinangkali ito ang mga balas, bato kag baw sa pagkadamo nga basura. Way patugali malambot sa kwan sa Barangay 10 kag Barangay 12. Basya mo naman ang biraho ni Sergio Marie Vargas. Ang Carvic mandalagan nga kung magulan daw lawod man, ambot ko na inspeksyon na to kag nasugura na to baloon tabali karon kay Action Art ay hupon bi karon.
Bantayan man ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kon Sabado mga balita dalon ni aksyon Alvin Graba. Duha ka miyembro sang Army kag KAFGU ginpasakaan na sang kaso nga murder sa pagpatay sa opisyal sang BGMP sa Santa Barbara, Iloilo. Remember, dumduman yun nga kaso? Ang ginalinan sila, traffic altercation lang. Wala pag-intindihan na, ibla. Ang isa kang isa, wala gid nagpalaba sang ila Korea. Pinalipot sang isa, resulta, patay ang isa. So, kapitan pa ni sa BGMP, ang napatay ni nakagi man destino sa La Carlota City Bureau of Jail Management and Phenology. Muni kong kaisa, no? Nang gapadala ka lang sa kainit sa ulo mo. Huwag mo gidanay, ginpasangkad na paminsaron mo kung ano ang efekto, kung ano ang konsekwensya na matabo sa imo if makatiro ka sang parehas mo nga tao. Worst kay sila nga duwa lunsay nagaobra sa gobyerno. Army ng isa mo, ang isa BGMP. Imo sang isa dalatanan. Kaya mo niyo, duwa ka Army, isa ka KAFGU, murder case. Di ko magsili ka murder case. Laban-laban, way ni piyansa mo. Patay mo pa dano, opisyal pa sa gobyerno, gawa trabaho. BGMP, Bureau of Jail Management and Phenology. Wagin sila sang wagin sang may nagpatunga, no? Wagin sang may nag pacify, no? Nakadali lang ano sang segundos nga natabo ng insidente tungkol sa traffic altercation daw inablang pulo kat-kat bilis ni Manila kulpi ka lang katon. Kailangan nandiyo kiti may patay sa mo ng pinakasubo gistanano nga kilanlan na sa subong nga may problema kita ginatubang pandemic sa mga gamay nga bagay kung pwede pala mapungkuan or if not, pwede palang maistoryahan tagid. Kung dalaman lang sa istorya hilang. Hindi na lang ka mo magpainit da. Kaka-advise naman sa iban blang, kung ang isa ka painit, ang isa ka pamersa, hindi ka man mamersa. Kung nagapamersa ang isa, laylo kagid, hindi ka lang mamersa. Kaya kung duwa na ka mo mamersa, na-enkwentruhan ay kamuda. Way kuno sang talawit ka tao nga nagalikaw sa ginatawag nga problema. Nalagyo ka lang kay hadlo ka sa problema. Koron pinatsanay kag sinumbaganay dati maibato ka man. Pero ikaw yan nagdalagan, ikaw yan nagtalikod lang, kay nagalikaw ka sa ginatawag problema. Subong at simpo, hindi ka gana maghatag problema. Kaya way labot sang problema mo sa pagkatubang sining virus, di ko makamuitar ka man tasala, biit ara ka man sa husto, may kaso kagid kung hindi mariglo. Para sa insidente nga natabo ni sa Santa Barbara, Iloilo tungod sa traffic altercation, ti isa sa ila wala nang paiway kundi yatap ang isa. Ibutan ko bisan may rason pa to ang Army sala pa sa BGMP abi butang ko prote nakatiro ka, nakapatay ka pa. Hindi naman to kadipensa ang napatay mo kagintiro mo. Hindi kaso git. Kung nakabudlay makakaso sa subong nga panahon sa pandemic. Sa mga balita nasyonal naton ti apat ka lokal nga kompanya naghatag sang interest
para sa local nga production sang COVID-19 vaccine. May mga huring-huring kag may mga report nga daw ang Pilipinas kuno magapatindog sang factory o lobrahan sang vaccine. Wala pa yung katuig ni kung matigayon gid man. Pwede na lang kung i-produce ang vaccine sa mga virus sa Pilipinas. Sabagay, dapat mo maalam din ang mga Pinoy, bro. Grupo sang mga nurse ginaparesign sa pwesto ni Duki. Ay, ano iparesign ba mga nurse sa ilang trabaho? Si Duki, ni ko isa do kasubra naman nga DOE secretary mo. Ang tanan-tanan daw, siya lang yung husto. Sa totoo lang, sa siling bulubakuna di, ang palpak di numero 1, ang Department of Health, Gijaya. Ay punto man si Senator Ping Lacson. Nagambal nga tiyang Pilipinas, utang lang nga utang para makabakal baksin. Hasta subong kajutay sang baksin nga nagalabot. Si Abi. Mangampol gani kasla kag lapunaya si Duki sang ubrayan nimo. Kuha na ni sa serbisyo. Sigurado ko daw. Kasi diri gini siya madotlan sa COVID-19 sang ubrayan nga daw sulosobra man kung kaisa. Kaya kita imo nga iparicall mo yang vaccine nga ipadala mo sa mga banwa, syudad sa mga probinsya. Kay kuno perti ang ating buok sang COVID-19 sa Manila. Hindi man na pwede kay nagakinanglan mo din ang aton nga LGU, ang syudad, ang banwa, ang aton nga probinsya. Tapos ipa-recall mo lang sa amo na kahapos. Aktor giniya si Duki mo. Kaso sang P.3 UK kag South Africa virus sang coronavirus nagdugang o nadugangan. Ay sus, sari naman. O kahururbaan niya permi nga mga klase ka virus, no? UK kang South Africa, may Brazil pagani mo. Malacanang gindepensahan ang desisyon nga nagadumini sa mga minor de edad nga magwa sa balay sa sulod sang duha ka semana. Lalamang ini sa mga bolobalita gikan sa national nga nakuha sa atong siningan news center. Diri sa Bacolod kag Negros, halong gid kita. E sa Negros, amat-amat naman nagataas ang kaso sang COVID-19. Amo na ang aton nga provincial government nangin sigurista sa ginapatuman nga health protocol. Amo na yang opisyal nga may pag-ulikid kang nagapangaman, wala lang gapawala blah. Di ko may mga panibag o nga mga executive order nga ginapapanawag ng aton nga LGU kag aton nga probinsya. Indikasyon ina nga ginadepensahan kita kag nangin sigurista kita sa mga nagaalabot diri sa aton sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Kaya sa Manila subong pinakaulihi nagdugang 8,000 man ang record sang DOH 7,999. Isa na gid lang mong kag mag 8,000 ang dugang inilang adlaw sa bilog nga Pilipinas. Uta ko bi round off ko himuon ko na sa 8,000. Isa naman ang kulang kang mag 8,000 mong 7,999. Di areo 8,000 ang bag-o nga kaso sang COVID-19 nga nagdugang sa pungsod Pilipinas. Kita mo lang nakakulbaan gida daw. Nagligad to mga 500, gahuluhamboy sa 1,000.
Sobra sa kalibo. Subong rin ako. Tagwalo na kalibo. Ang Manila, puwerte gid. Grabe gid ang pagtimbuok. Puwerte gid ang pagtaas. Ito nang kilala ko pa nga arasubong sa Manila. Na grabe di action Eric ang lockdown di ko katabos Manila sa mga barangay nga nagatimbuok ang kaso sa COVID-19. Grabe gid ya. Kaya mo na nga likawan tanay ang pagtulutumpok bi. Nakalaka lang bi. Bodra sa NGC ho. Friday, Saturday, Sunday. Grabe ko nung tao dito. Damo gid ako mo. Video sawaya nyo mandanay ng mga tao da. Hindi na kita na magpangalipay tudo. Hap-hap lang, hap-hap. Dila pag i-full. Angay kay makaranda, di ka makawalda-walda pata. O ang bakulod do, gamat-amat man saka ang kaso. Amat-amat man saka ang kaso sa COVID-19 ang bakulod. Nagligad to, mga single digits lang. Subong naga-double digit na ho. Nakulbaan ko ba si mag-triple digit na nibla? Ay, pura palayo lang. Balik kita scandings na eh. Pati yan yung nagla. Kung hindi tani pag-sundo ng health protocol, sigurado ko daw, balik kita scanding ni. Huwag gidyaga observe iban sang natawag nga health protocol. Yang nain pagayara pa sa ugsaran sang New Government Center. Ang tao ya damo gidya mo. Huwag gidyaga sunod sang health protocol. Ngay kagin halug-halugan kagin tagaan man tsansang mga negosyante. May iba niya nga daw waslik puder. Kaya pinagusto lang. Sundon talablanay kadali lang. Ang mga ginapangabay ka ginaayo sa aton sang LGU. Hindi tagit anay pagtuduhan ka kubyalda. Hap-hap lang anay. Kaya kung i-faulta, ubos kita tanan. Huwag patangadaan mabakunahan, no? Napakamuda ka randadi, kagwalda-walda, baw. Huwag sunod sang health protocol. Ay, ambot sa inyo da. Kita mangyapon na makasakripisyo sini sa prangkahan na yung istorya. Kita mo mga negosyante sa Manila, kanina nakapulo pick up na itong negosyo nila. Dibago pa lang gani, iban nakasaka-saka ka nakaamat-amat bawi-bawi sa ilang negosyo. Harap pa lang sa pasaka pa lang. Dugay-dugay, dagdag naman. Kaya nga, yung mga health protocol ito nga sa una, medyo halug-halugan, subugin malik naman. Ginipit naman sila, mga negosyante ta. Damat mo nang halit. Mapaning hamba si Presidente nga basi kaluyan sa Abril. Amat-amato na bukas ang ekonomiya. Pero paano mo na yung buksan ni kay nagbalik ang balatian nga nagtimbuok saka ang mga biktima sa COVID-19? Tiway na. Yang ining sobra ta nga pasaway, amo gining makahalit sa aton daw, believe me. Kung wala ka disiplina sa kagulingon mo, patay kang bata ka. Sa tuod lang. Anong hurumaton nga nagasilingaw? Disiplina kailangan para sa ikaunlad ng ating bayan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:08 na.
Antes nato ni check ang mga report na gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report sa aton sini patrol to. Kamustahon ta na si Aksondale. Sa iya naman liwat kapag balik trabaho sa action report after edition sa patrol. Kamustahon tang pulo pa si plat ni Aksondale. Mayo gali si Aksondale kay nagakuan si gali Action Oliver. Naga-gym siya sa iya sulod balay. Kita ako kitang video ya bla. Kuma yung bata ni. Ini silingkong ogada daw layo ginilatnan sa COVID mo. Purti ang gym ya. Nakusa do layo ko matulog kay Action dito naga-slim. Aring patrol sa traffic report with Dale Salazar. Dale, may hapon. 1, 2, 3, 4. Grabe yung exercise mo, no? Bilib ko dila. Para at least hindi kita bala ma-stress. Yan eh. Pila to ang bugat sang wala kang tomong ginayatan to. Ha? Mag-unlock. Yung mga guro may pulo kilo to kada isa eh. Hindi to pulo na. Grabe si Dilo. Mahal kang dumbbell mo. Mahal, no? Mahal? Pero iba na nag-ubra lang, gina-customize like semento. May bakante ka dira nga lata, actionary, sementohan. Ang mga tubong ang uso, actionary ka. Ay mo ito, hindi mo ito simento. Yan do sang salon gito yan. Ginbakal gito, actionary. Balo ko yan. Ikaw na naman makasara lang mga baka dumbbell yan nga himo sa sang salon mo. Ibang wala na, customize lang anay. Wala pa budget para sa 10 kilos. Grabe si Dil. Grabe ka. Angayan ka Gidilya. Okay, kung mag-gym ka siya direct subong. Kaya kung ako to sa lugar mo, mga mamo ko to, hindi ko to angayan mo. Angayan. Ha? Angayan mo ang gahabok tiyanta. Angayan ka ibuya. Ibuya ka way kaya buyon. Why dapat body shaming actionary ka? Ibuya way kaya buyon. Daw laban ka gani sa abs mo. Ribs to yan. Okay, kung gusto mo mag-fit actionary kag subong, daw ka medyo delikado, magpadulong sa mga gym. Gusto na. Sa malay na lang. Oo. Diba? Pila ka oras to? Isa ka oras? Mga 1.5. 1.5. Kami mga jumping rope pa. May kalimot nga mansyon. Kalimot ito kalapad yung sulod sang mansyon mo to yung mong. Pabaya lang to yung kubyal mo ya. Payaw ka, unlimited kang daga. Ay, na. After mo gym, shower ka. Shower. Tapos, ano daw son, ano son, Dale? Tapos shower, ano daw son? Matamat. Matamat, ano? Pangimot. Abi ko drink ka na yun? Ay, hindi Hindi kung ano yung Diyos eh. Nablang nga pag low calorie bla? Mga wine. Hindi bla mo nang ibanda eh. Ang mga subong uso action na. Kaya budlay subong magwa mo. No, ang mga palivise, mas delikado kung kadto ka sa mga restaurant tapos hindi mo kilala ang palibot mo. Hindi mo kilala kung sino ang sunod mo dira nga naghalin bra o mo ginpungkuan. Kag muna actionary ang panugyan sa mga city officials nga mas mayong kung mahimo pa lang dara na sa balay mo stay at home. Tama na mo gym sulod balay at least may kaya gasto no? Correct. May ka pabayaran? May ka monthly nga mga bayaran. Monthly now? Usually sa mga gym actionary monthly nang ilang nga bayaran mo. Okay. Ikaw malay makasarang yung magbayad monthly nga gym? Abay nga na matamat ko nakakas ang mga expenses nga hindi na kinahanglanon. Mukha nami kay Dilo. Bili mo ko sa mo. Dilang imo bala dalagan sa mong vlog ginabsebaran ko. Do pa nga buhi na gid. Matamat lang. Dara giman makadto no? Dara no, on the way. Kon si Andy Pensap niya sana all. Sana all man si Action Ana. Siya matsa ko ba una nga pa kanini an guro eh. Ito siya kita nagsalo sa bulak mo. Lagi nungod siya kita bla. Grabe ito panigili o siya gagagaw yung mo. Naisahan siya gali. Naisahan ka na sa Action Ana. Maraming sa Action Ana kay happy siya sa buong. Grabe ang kuha niya sa buong. Do ka kuha sa mo siya, do ka energetic, ka ginablang do ka ang trabaho, do ka nami lang. Do wala ginakapos. Ang maging man ko sila nga in love ka, no? Correct, Action Ana. Very inspired. Muna, nagpakabaka man si Action Ana pang overtime.
Kapaningyawat man mong. Correct action na, Eric. Sa niya nga, ate, wala mong problema sa pagkaon nga may kadulo-duloong man di ah. Ikaw! Actually, Eric, pwede na mo order sa order via Foodpanda or Grab sa Okay. GNG. Oo. Tapos ikaw yung bala mabayad, bala kay Biara naman yung mga Gcash, Oo, no? mga online. Oo, Tapos oo. ikaw lang yung bayad, itulong mo lang yung sa tao nga gusto mong matagan. Ay, na. Pwede na siya. Tingala ko doon may perme, may kaduloong di kay. Sana all consistent. Wala ba nila mo kung consistent ka ng tawat eh. Happy ending. Dodra, gina, no? Dragin na. Kung consistent ko no ang ginahimo mo, sa ulihi ko no may bunga, ginakamayo mo. Correct ka. Para consistent man ang kilig ni aksyonan. Ikaw, damo, gidbalam na din. Basta ba sa aksyonan, ang friendship na sa aksyonan. Ti friends man kamuya ni Aling sa una. Yes, action Eric. Wala problema. Friends man kamuya perme ni An. Correct. Gagasiray, mga mga ni isang duwa eh. Mga emotional, mga inagyan nyo, mga experiences. Gani na nga, inagyan nyo sa una nga limuto, yung kabay pa nga, hindi na magbalik, subong ti Dumayo naman ah. Wala, basta happy ang sa katawag Eric, dapat supportahan. Oo, dapat. Correct. Wala na. Kaya kung isa, kung ubra ka ng ubra, kung isa nga daw, ay ka man ng happening once in a while, kung isa daw, ka-stressful man mo. Kung may mo palang subong nga pandemic, likawan natin ang pagkabito, Eric. Kaya daw, dasig na dala magtigulang. Gusto na, dali kasi magtigulang, kag basi ikaw pa unahan, sulod ka COVID. Ito, pero may ka lang stress, pero may ka lang problemado mong, no? Dapat positive vibes, Eric. Maglawig-lawig pa ang atong sining kabuhi. Gani, may importante nga abtan ta bakuna. Correct, good. Pero subo-subo Eric, kung sabahin sa mga mahilig bala magbulang. Kay ang DILG, temporarily ginsuspend nila ang operation sa mga bulangan. Hindi lang sa mga GCQ or MGCQ areas, cover Eric, MGCQ kag GCQ areas until April 4, 2021. Kaya subong may mga pagbulang-bulang giban sa mga arena to, no? Yes, Eric, pero wala yan sa mga live audience. Pero subong... Pero ang online, sige na ya. Ang online, Eric, diri sa city, kaya wala na siya na-aprobahan sa City Council. Hindi, pero subong may ara subong online nga nasyonal? May ara Eric. Pero pwede pa na yung online? Suspended nabutang diri sa DILG nga circular nga suspended ang operation sang bulangan. So buti wala gid Eric. Pero wala ma-specify ang online kung sige o kung hindi sila. Wala, actually ang nabutang diri sa document nga sign ni Regional Director na sang DILG nga si Ingeniero nga cockfighting and cockpit operations are suspended. So gipadalaanan na sa sulat siguro ang mga cockpit owner. Ang mga alkalde, Eric, mga local chief executives, ginmanduan nga magpagawa sang mando nga i-suspend ining operation sang bulangan Eric hasta April 4, 2021. So, copy fairness ng mga cockpit owner. Yes, Eric, lawig-lawig ang ila sining break anay or pulutuway kay amagla. Tanay nakabawi-bawi naman tanin ng mga bulubulangan, tanay nga ginagkadlawan man sang mga bulangiro, bla? Yes, Eric, kay basta gani nga nahook ka na sa bulang or mo sining hobby. Kung madula lang pila kadlaw to, pangitaon mo gid. Kita mo iban gani di ka sulod sa online ga kawat-kawat yung mga bulang lusok-lusok sa mga pulo-purok-purok. Ang ibang gani yung balita o basang las bilang nga sulod katubuhan. Sulod katubuhan pag-ara pulis gid nalagan. Ibang luluksok sa punungan kag sa suba. Wala ang problema, Eric. Kaya mo siyang epekto sa pagsaka sang COVID-19 cases. Grabe, dito sa Metro Manila, nagasaka. Dili sa aton na mayaraman sang increase, Eric. So mo na siya ang pinaka-latest nga tikang sang national government nga isuspend ang bulang until March 4, 2021. Kag kung magkalikan ay dirang kaso pasi pa man lang mabalik Eric. Ang iyan nga Amando, effective today? Yes, Eric. March 20, 2021 nagwa ining ang mando sang DILG nga address sa nga local chief executives diri sa Region 6. Actually nationwide ni siya. Nationwide. So, ang region nagpapanaog man sang mando kag ang mando address sa mga alkalde, gobernador nga naga-i-suspend nila ang operation sang bulangan. Ti kaluluoy naman yung mga bulangiro ni kag mga gatrabaho sa bulangan.
Correct, Action Eric. Nabinagod ang mga liyamador, nga tidra man tani maka bakal bugas bla. Yung iba sa ni mangita naman extra like e-bike, tricycle. Ang importante dira kung naapektuhan ang trabaho, hindi lang magsulod sa illegal nga aktibidad, Action Eric. Hindi na ka mo maglusok-lusok na kay pulis kita kontra nyo. Kay budlaya mapreso. Ay, 30,000 lang sa mong piyansa? Correct. Dugang kita mo pala nga sa imo siling ulo. At imayo na gali, at least may harap ka na yata nga kopya na, Dale. Yes, Action Eric. Isang dugay-dugay sa atong sining group chat, Action Eric. Importante na sa mga mga nagabulang bla. Yes, magid, no? Ang patrol, nakapatulong. Dale, antes bala ka malipat. But kung may harap ka daw ulihing records ang kwan, COVID sa Bacolod, way pa man ka na nagsulod sa imo? Subong nga hapon, Action Eric, wala pa sila nakapagawa sa pinaka-latest, no? Dugay-dugay na, no? Dugay-dugay guro, no? Dugay-dugay, actually, kis ating plano, may kis delay na. Pero kahapon nga record, no, March 19, 92 ang active cases diri sa Bacolod City, Action Eric. Okay. 92 ang recoveries, 5,620. Okay. Ang death toll sa Bacolod, 186, Action Eric. Kaya kahapon, kada mo na patay gali, 106 na. halina niya isang Halisa. Balikan ta sa Action Day, no? Utod naman sa Action Day kay sigurong yan naman nga kargada na kuan guro nalang-alang naman sa magazine, no? So damo nagkalamata 186 plus Action Day. Yes, Action Eric. 186. Halin niya isang sugod-sugod o isang 20 panaka-record. Gani. Ang pila sino mo ng active cases? 92? Action Eric, 92. 92. Gamay, no? Gamay lang, no? Yes, Action Eric. Actually, increase na siya gamay. Kaysa ang last mga 57 na lang mo. Nagdugang gijagali. Yes, so sa pinaka-recent nga data, 92, no? Muna siya ang pinaka-latest. Okay. Tamo na nga nagsaka-saka yung mga say man ang province doon, nagsaka man ang ilang kaso eh. Sang Correction Dale? Oo. Action Eric, yes. Nagsaka man lang yan yung ka-province. Dale, ikonta-konta lang ka sa special kobo para ngamin yung sulod mo kada medyo choppy ang sulod mo diri sa signal ta. So, amo na ganun siling ko sa mga taga Bacolod, sa mga taga Negros. Beware gid aware gid ka mo kay ari naman amat naman kasaka ang aton kaso, no? Bacolod kag Negros, nagliga tong Bacolod 54 plus abong 90 plus na. Ang probinsya ta sang una nagliga to double digits, abong triple digits na. Action Dale, please come back. Yes, Action Eric. Hindi lamang sa Bacolod City ang mayroon ang increase ng COVID-19 cases, kundi ang province man, sa dito man, sa Iloilo Province, sa Iloilo City, Action Eric. So, challenge naman ini, hindi lamang sa mga local officials, kundi sa mga pumuluyo, mismo, Action Eric, na ang disiplina, wala na perminaton, ginaliwat-liwat, disiplina, dapat itatak gida. Sila nga paminsaron kay kabudlay na mag-quarantine sa 14 días mabudlay nga wala ka trabaho, wala ka income, wala kami ma-provide mo sa mga pamilya. Correct, Action Dale. Mo na sa kikisa natin. Mo na nga, ang butang yung GC, ako na susunod ang problema na Dale? Actually, ang suggestion to device their pamilyaran, i-deploy kung gabi ng mga pinaka-membro sa task force discipline action Eric. So far, according kay Sir Taba, may mga pictures sila, sila siling social media account. Okay. Nga may mga task force members task force discipline members, ngayon pang deploy action Eric dito sa area. Sa Bacolod Government Center, nila binakon kagahon. Kagabihon na rabi action Eric. Kagabihon, no? Kaya usually ang balibais nag-inabot sila, mga pulo pamilya, mga maghimata, kilalahay man, o nag-start sa atop na rabi action Eric. Pero ang mga balibais, i-remind lang ang publiko kung nakita nga nag-violate nila sa mga minimum health protocol, kay especially action Eric niyara, kaya sa public, hindi mo kilala ang mga tao ngayon mo siling masumalang, yung tao ngayon mo siling nga matubang, or ang mga bagay nila ngayon mo siling nga makapitan, nga posible nakapitan man sa mga infected na sang COVID-19. Ipaiway tayo guro dahil Dale blang padala ni sa mga kabataan bla sa amo na nga mga okasyon. Hindi talaga pag dalon sila Action Dale, no? Para Mayo.
Oo, kaya actually, magitaan din natin actually sa ating sining observation sa actual video nga sinabi sa Bacolod Government Center nga kung gabi, may mga 2 ka tuig, 3 ka tuig, 4 ka tuig yung mga kabataan, nagalinag sanay, nagapalutas sa burador. Oo. Though, naman lang doon na nagbalik sa normal ang sitwasyon sa NGC. Pero may man nag-remind mga city officials nato Gani. na kung may mo pa lang ining mga kabataan nga makabig man nga prone or yara abit sa vulnerable construction rate mga katigulangan na magpabilin na sa ilasitag sa tagsak sa mga panimalay since mayara na sang spike sang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. Ang patrol kapadulong man sa area sa Barangay Granada kung sabihin ongoing ang construction sining Barangay Granada Public Market Action Area. Pag dito nakita nato nga daw na hulas to ang mga atop ongoing ang renovation. Pag ang mga nagamaligya sa to action area dira sa among merkado ara man lang sa tupad sang market sa Nova Street temporarily din silo samtang ongoing pa ang renovation. So ang pondo alin sa DPWH District Engineering Office kagati amon siya isa sa mga ginduso nga proyekto ni Bacolod Congressman Greg Gasataya kaysa sumad tinera man to renovation 2-story to ang Barangay Barago nga public market ongoing man ang construction. So ginapabot siya nga subong tuig sang 2021 or sa masulod nga mga binulan matapos na ang ini nga proyekto kag mausara sang mga magagmay nga mga negosyante, mga nagamaligay utan, nagamaligay isda kag iban pa actually nga mga negosyante nga taga syudad sang Bacolod. Dani. Yes, actually. So, kay na do ka tauhay man to ang mag-o nga plastalan sining mga market vendors sa may Granada Public Market Action Area. Kaya kita naton to sila do na nag-ikit-ikit ang ila sining pwesto pero at least nila sila sang baligyaan nga temporarily samtang ginapatahom. Ang merkado mayara sila sang lugar kag hindi lang bala makuntat ang ila sining pagnegosyo. Ila binanga mabudlay mawad-an sang trabaho, mabudlay nga mawad-an sang palangitan-an sa pandemya action ka. So, klarohon ta renovation, hindi gina sila nga baguhon tanan kundi ina renovation lang. Yes, actually, renovation. Amo tong nabutang sa tarpaulin dito sa area nga ongoing ang renovation. Kailan budget sila day? Actually, ang budget sila sa renovation pila sa market merkado. Naka-mention sa mga previous interview si Kong Greg mga yara sa 15 million pesos ang budget sa Banago kag Granada Public Market kadang sumaan to 41 million pesos ang pondo actionary ka. Kaya dako ka sumag del 41. Kay may second floor. Ang sa second floor, amo ni siya ang butangan or himuon nga parking area sineri ka. Para tis pag pangumpra ka dira, pahanokoy, ara sumag-market, mayara sang plastara ng imo sining van. Okay. Para tis mo gid na salakyan ako, yes salakyan ang kuan mo gid daw. Dagi na lagas mo. Para at least ang motor ko makasaka na to. Para at least wala kay kundira sa tubangan actually nag-cause nila sa traffic mo. May traffic jam. Correct. Especially kung ang mga may mga salakyan, magpanguptra bulubod dash na para tisinigda magtuga sa traffic congestion. Very good. Dira sa area sa sumaga public market. So far sa paglalibot ng patrol diri sa may syudad sa production area wala magtama may nasipatan nga mga minor mga vehicular accident na nagaluntad diri sa may Bacolod City. Ang mga traffic lights ginalabyan sa patrol functional man action area kag may pitila pa mga traffic enforcers ang bitaw ang nagatrabaho sa sini nga mga tinion. Ang observation report sa patrol nga dalawang sinyatang DDX gikan sa patrol ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon Del Salazar. Very avid live report sa Patrol 2.
ang sitwasyon sa Metro Bacolod kung trapiko ang pagamanan. Ang pila ka mga nakita ni Action Day like kining padayon nga renovation sa Granada Public Market. Kag of course ti amo na ang mga tao da sa NGC abi extra gid nga paghalong kag ipatuman tagid ang ginatawag nga social distancing, wearing face mask, face shield. Ang importante, disiplina ang kailangan para nga madepensahan tang aton sining nga lawas kontra sa nagapadayon nga COVID-19. Kamo nang ngambal ni Vice Mayor Elcid, ni Mayor Bing nga sa mga taga-task force nga sundon tarang ang aton nga health protocol. Same man na sa probinsya. Hindi gusto ni ang aton mayor sa Bacolod, ang aton nga gobernador sa probinsya nga magbalik naman kita skanding kung sila lang pagustuhan. Kabudlaya magbalik sa kanding. Balik ta sa Isikyo? Ay so, sabi nyo, mayo lang. Ay. Gapunga-punga ka gani subong patayon ta sa MGCQ. How much more kung ibalik naman ta sa Isikyo? Ay ho. Kung magbalik, ina, pwera palayo lang. Indikasyon nga ti gusto sang tao na. Kaya ang tao pasaway kag wala nagasunod. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:30 when we come back. Reports ang ato siling mga patrol unit reporters. Action Arc, Action Alvin. Pagkatapos na sa ato importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato siling nga pagpangaragad Action Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation. Ante sa report ni Action, Art ay hupon, standby Action Alvin Graba. Ginatamyaw taran dira, happy listening kag mayo lang nga pag monitor sa kay Toto Alex Montesa, Elizabeth Malaka Gamala sa Estom 1, especially sa mga Malaka Kagamala family. Mayong hapon dira sa inyo. Alex Puentes, mayong hapon. Sakay Lolo Turing da kuno mayong hapon naka-alert sa imo programa. Siling ni Yodi Torta de la Peña Barbecue. Ay, pretty. Sakay Edwin D.B. Gonzales, sang maaw mayong hapon Guillermo Clarito. Sa mga taga-barangay Buena Vista, Hibong Pontevedra da mayong hapon na. Toto Milo Huyatid amit ga monitor man sa ato no, salamat gid. Toto Andro Wanitis, musta ka da, Toto Andro? Sakay Valencia, Kenneth, may hapon. Felinora Oliveros, sa Barangay Robles, La Castellana, mayong hapon. Sakay Homa, Lumina. Check attendance man. Sakay Tihamo, Kanya Biral, Adrian. Mayong hapon, gidira sa imo. Kay Guillermo Clarito. Kay Bert Hiraposco Caravallo. Kay Kent Bulakawan Isada mayong hapon sa Barangay Dumanan nga monitor sila daw. Kag sa kay Evelyn Nipongoseno ara sa Lower Bikutan. Baw kalayo man nga lugar ba Taguig City. Sige. Kay Gilbert Flores Tubos. Ato to Gilbert Flores Tubos. Monitor man sa aton daw. Musta ka danoy? Halong na COVID ha. Check na ang unang report ng Action Art ay hupon gikan sa New Government Center. Ning parte sa pagpanghawan kag pagpanlimpyo sa mga flood control team sa Barangay 10 kag 12 pati gayunon sa masunod nga simana. Action Art ay hupon sa report line number 1. Art may hapon.
Yes, Action Eric, may hapon. Yes. Ang sa Carbig pala sa Mandalagan, Oo. daw may kabudlayan dito sa Mr. Jo Marie Vargas sa muling reason na kahapon nag-meeting gali ang barangay kapitan sa barangay 10 at barangay 12, barangay Okay. 10 and 12. Mm. Sa kay Mayor Bing Randian, kinayo na kung pwede, unahon na lang Action Eric Okay. ang sa area sa ila lugar dira. Instead sa Mandalagan, Carvic. At dito pangitaan, sa PDA, kay Dok Mudlay, dito ko nung pangitaan, siyang pala nauban ka sa ang previous explainer. Okay. Tingwan na kapangita, ito ideya, Mm. ang taga CDR mo, Oo. nagayo ng mga kapitan, no, hindi lang barangay 10-12, kundi pati nito sa barangay 12, kaya po di siya ang mag-survey. Masaylo. Kaya alagyan as outlet sa Mampulok Creek. Masaylohon to anay. Dito na lang anay ang unahon nila, kay mas mayo nga at least hindi malaman makante ang trabaho sa flood consulting. Kumagay. Kaya sila Mr. Jo Marie Vargas, next week nila ini itinguhaan na ma-umpisahan ang Eric. Oo. Kay para magawan sa likod sa Pasiwa na area kung aboradan nila nawanan. Likod sa Basiwa. Kag dito sa barangay to ang outlet o kunwaan na mga tusbay-bay kay parte matutiyapon na lang ko ba't mga mapatunguhay na makuha. Now, ang isa pagit nga update sila Mr. Jo Marie na siniman o sunod man nga semana, Okay. mag-meeting siya upon sa DPWH, kanilang pagit nga departamento, orahin sa gobyerno, Mm. nag-inlakit rin ni Mayor Bing Diaz sa task force o flood control task force. Mhm. Kay ang tinutuyo sa Action Eric nga ma-plansa na ang ilas rin nga mga plano, programa na umpisahan sa April kag tugtog Mayo. So kay sila nga hindi na pagulaton nga magtigululan na naman iwat Gani. antes ini mapatuman ang program. So ini naman niya sa task force ang gitungkod sa alkalde. Oo. Amo ni sila ang magapahawan sa mga drainage system. Mm. Amo na sila kag upunan nila ka ang tartapan sa Department of Public Works and Highways. Hopefully matagaan naman to gamay importansya ni Sir Jom tong sa Panukoy to bla sa among gito bla area bla kiti amo na baha bla kiti do imbuduhan kami na mo hindi no kung anong solusyon ni Sir Jom Marie ini nakita niya man ang amon lugar to aksyon Gani kag namuno yung mga ang Panukoy sa sa next in line nila kadaliwis mo. Gani. At pagsilingan. Mm. Di katento kung ginamuno na dito nito masisunod na masapal siya mahon. Ang lain mo sinibla si Sir Jom Marie nga ang lain mo si Sir Jom Marie nga hindi ang barangay 2 10 kag 12 binyo o paway ka mo na da una ko tanan kay Action Eric Panukoy kay Kap Bibing. Hindi yan ay mambal sa atake naman doon. Abi siya na speedboat. Dito na lang yata yung ano siya to. Parang at least hindi mabasa ang spot siya. Kaya yung sigurado, kaya kung monitor si Jo Marie, mambal siya. Pag ginalungan ng Action Eric, nang yan sapatos ka sa Chicksville mo. Tunto ka gidla mo. Namabasa, blang. Ayati. Chicksville na yan, budlay ka na yan. Ina, ang ginagamit lang, ang ginatago nga para sa mga kasal ka kuwan. Kita mo, nag-naukat na ito ka ng iban to, no? Kaka-expire lang. Para sa patos ka, no? Ayo. Masagan ko sa babae nga version, no, si Bilda Marcos ka. Yan yung collection mo, hindi amak na isang aparador. Kasunod lang, may masaka, taga-barangay na yun. Sinaksunod ito na muna, naksunod ito, tapos patos. Arewa, ang kapalayan ni Mr. Jo Marie Vargas, or Executive Assistant to Jo Marie Vargas, nga mo pa nag-cluster get sa CDR Arimo. The other day, nag-meeting itong taga-Barangay 10 sa kay Mayor Bing. Kuna lang biyan ito kung sa ila sa Barangay 10 kag 12. Guro ba si Ben next week tala kami sa may San Juan nga Taytay Bladad sa likod Basiwa. At remember nakuhaan mo na mga balay. So, hasta ganito sa Gatuslaw. So, padaluman na mo na. Wala na mapadaluman eh. Tapos, asa dari sa piyak ng Taytay, padaluman na mo na siya para makuha ng Ito yung tamo na dakahoy. Kag kuha na gajay, basura, kag ang silt na nadama siya dito sa Batangan Balay sa una eh. So, pinuhaan na mo na.
extension na si mabulok mo isipon kita be. Ito yung mabulok rin kita per se dapat magwala na sa may tay yung barangay 10 mo. Galing kita reclamation na naglupa na yung punta sa barangay 2. Kasi barangay 2 naman to sa punta sa Tandong Blanesyo kon balay dari mga balay na nagtabok to sa sapat. Ay hawanan na sa sunang bato sa dalom kaya naman damo yung pang bato lagko to ni kita namon. So minuwag yung right naman to may most negative we have may banya project mo na mo naguro sa karbit na lang. Kamutangan na lang na flood wall sa piyak-piyak para nga ma-maintain niya kadalumon niya. Barangay 10, 12, kaga 2 sa punta. Ma-meeting makabis niya siguro by next week kaya mo itong tawag-emerging sa akong gapon kung pwede makamit. Para nga matis mag-Abril may full na kaming plano to implement before magpula na mabla kita sa Bayo, Hunyo. So, una nung project na mo namon, implement namon by April, May. Ano lang sir, ang parang Sir John Marie Vargas. So sigurado na, sa pagtigurulan, ang paano ko'y malista git sa iya. Mo kabay pa nga mangin ang Hill Action Art, no? Kay kung hindi madalas sa listahan, patay. Huya. Sila yung Sir Marie, mayo paningipan na ngayon dito ang kandugon, mabanok ko ganito kaya ito, tapos kita daw-dawon, kita na nila na. Suktong gisa ni Kap Bibing kag ni Boss Rex na Noble. Okay lang na iskap Bibing, kanulo ko naan sila. Hindi niya mudlay siya yung motis ni Action Eric. Kaya damo na yan, sa bilog na negosyo mo, yan ganda ito yan. Yan may Facebook, panganaan nga pati sa Amerikano na comment. Oo. Diba? Ama ako mo mag-starring kay Mosta sa California to. Kaya why mo game na si Casio. Mo na, Sir Jones. May kakilala na. Gani. Ara siguro ka monitor. Dahil lang nga pagpahuay sa imo puro yan. Dahil kaway ni kapuhuay mo. Why? Amo ni guro nga hapon, basi ka panindahan pa ni siya eh. Ha? Amo ni oras guro, basi ka panindahan pa ni siya. Basi. Siya ni manindahan, guro kaway naman ni siya yung pili. Bakit pag-abot, ginapot siya na lang siya. Lawag lang siya, Joms ha. Dahil kitawa niya siya kato sa merkado, yan, dito ni siya sa mga high-end, yung mga department. Na. Sa mga mall. Dito ni siya yan. Ang mga action na Eric, ang pinakamanagap ako na balita dikan sa Bacolod City Hall at ka-action nyo ang sa nagtagupon o nasa balita o nasa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Art, mayon kay ti gapasulod kita sa tigilinit, dapat nga paging puslant ang panahon kag tiyempo. May mani kay ti at least may ara kita team nga flood control. Agin task ni Mayor Bing amo niyang magatutok sa mga lugar nga daw permi lang ginabaan kag daw ay solusyon ang guwa sa tubig. Dati sa amon sa barangay Panukoy ti si Sergio Marie Vargas kapadlogin na ang problema na munda, no? Ang guwaan mas ang tubig pakadto sa highway blag ano ka pigado gid. Dahil hindi gid ka sustainer ng drainage na munda sa highway da sang kung ka magagi sa may bangga jazz bla sa planta ka jazz bla da. Hindi kita kasarang amon nga drainage kung bulyong sa tubig ta kay sa tuod lang. Ali pa man sa una do pinalabag agi nga barangay kapitan da Kap Ilmo sa kay Kap Noel subong kay Kap Bibing nati problema gi nga gapon to hopefully masolusyonan kung hindi man mapunta ang baha-baha da mapaganhagan namla kami ang importante ang dasig nga pagsubside sang tubig ete kami da sa amon da lugar ya sa Purok H1 do imbuduhan kami da mong tanang nga tubig to sa babaw di nga dulhog dira ginasamon tanan nga tumpok subong may building na da nga ginakonstruct kadaan na nga iya ni Alcantara. Sa una, okay. Pero kay may lutsa pa na itong tubig pagkadto to sa pinakapunta gin nga makasablay to sa drainage namon to sa pinakamayor gin sa una nga kalog nga sang wala pa na ma tindog ang building. Tisubong hindi na. Tamo na nga gagasala man Espiritu Santo sa tubig kundi sa magi. Tamo na kung mag-ulan, magbaha-baha ba. Sergio Marie Vargas kabalogin na da sang sitwasyon tada, no? Damo man na kita mga tupal balay nga problema kita mong ibang nga nagaka-discourage na magpatindog sa balay da, sa amon nga partida kay sige ko ti nami gyud man kundi mag-ulan mo
Kung magulan na, bigo kung ikaw tagiya sa dutada. Kasi lang kaguro nga hindi na lang ko di mag-star, ang ita na lang ko ibang lugar. Kaya ka tasiling ko muna bla. Kung wala ulan kag wala bagyo, di mo na magbaha. So, uliti, nanad ka man lang sa baha. Kung muna nami, kasi at least may flood control team, Sergio Marie Vargas, kabalogin sa mga problema, diridugang, na dapat atong tilinuan. Igrab ng oportunidad nga, wala pa magtig-ululan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:54. Halin kay Action Arts, sa Ilota, kay Action Albing Graba. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, ininduha ka miyembro sang Army kag CAFGU, gipasaka na sang kaso ng murder sa pagpatay sa opisyal sang BGMP sa Barbara o Santa Barbara, Iloilo. Ari sa Action Albing Graba, line number 3 sa report. Action Albing, may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo aksyon, Eric nagapakigbuyulog karon sa kasubo para sa pamilya Larupay ang mga katapo sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army in relation diri sa kamatayon ni Jail Senior Inspector Andrew Larupay. Sa pagpakigistorya man naton kagina kay 3rd ID spokesperson Major Sinon Pansito, gina-acknowledge ni ang kahilabtanan o kung ang involvement sang tatlo ka mga miyembro sang 12 Infantry Battalion sa natabo nga shooting incident dito sa Santa Barbara, Iloilo. Dugang pagidiri ni Pansito nga official business ang lakat sining tatlo ka mga miyembro sang Philippine Army para kuntani mag-procure sang mga supply dito sa syudad sang Iloilo. Sa diin nag-travel pa ang mga ini from Kalinog to Iloilo and passing through Santa Barbara kag dito na natabo ang incidente action na Eric. Sa diin nagbaisay Sanday Larupay kag Private First Class Bjorn Esposo. Kung madumduman ta aksyon na Eric nga si Esposo gid lamang ang una diri nga na-mentionar sa diin sa among nga insidente na tiruhan ni Esposo si Senior Inspector Larupay nga nangintunaan man sang iya sini nga kamatayon. Sa pagpakiangot sa mga kapulisan sa idalom sang 12 Infantry Battalion, tigayon man nga nag-surrender Sunday Staff Sergeant Nelson Sorolla kag ining si CAFGO member nga si Nilo Silao. Ari ang pahayag ni Major Sinon Pansito. The 3rd Infantry Division acknowledged that the individuals involved doon sa Santa Barbara na insidente ay galing po sa 12 isa sa mga unit namin na naka-station sa Kalinog, Iloilo. Yung pag-dispatch po ng Army personnel on that day, kasama na rin yung vehicle is an official business after having been directed para mag-procure ng mga supplies para sa unit nila sa Iloilo City. They were traversing actually from Kalinog towards Iloilo, passing through the Santa Barbara Road where the incident happened. Si PFC Bjorn Kirby Esposo ay na-apprehend. Ang dalawang iba pa, si Sergeant Nelson Sorolla at saka si Kaan Nilo Silao, made themselves available for investigation past 3 p.m. of that day. The truth is mayroong isang namatay, a comrade from BGMP. And with that, we extend our sympathy and we extend our condolences to the family. So, ngayon, kami sa Philippine Army, we will be conducting administrative investigation also following this incident. Pero the most important is, dapat maiayos mo na yung na-file doon sa Philippine National Police. But pagkatapos nito, we are of the interest to know the things that transpired kung mayroon bang violation sa aming mga regulations, kung mayroon bang paglagpas sa mga guidelines namin. Ito ay ipafind out natin later on pag na-in-custody na namin yung mga tao. Kasi kailangan din namin na mag-submit ng reports to higher headquarters at siyempre yung unit involved magsasubmit pa rin ng report papunta sa amin. Itong nangyaring pagpamaril po dito kay Senior Inspector Larupay, ano pong mangyayari sa tatlong pong ito na member po ng Philippine Army? If you will be met with final verdict of the court, nasa Army roles naman yan that you will be separated from the government service. So, bending to that is wala pa kaming dahilan. Ang administrative proceedings
is separate from the criminal liability. So, ngayon, ang tinatakil natin is yung criminal liability will rely on the court. Yung sa amin, yung administrative, that will come after. Kung mayroon ba doon sa mga regulations din namin na violate or hindi na-observe, that will also be after kung ma-face mo na nila itong criminal aspect na kanilang kinakaharap. Amoyan to Action Eric ang pahayag ni Major Pancito. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid, Aksyon Alvin Graba. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Magabalik ang iya sininga palatutunan pagkatapos sang dugang nga mga pahibalo. May, mabibreak na yata kami ng jowa ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatag. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Wali kita panahon sa ato sila papalagan. Bayang hapon nila kag mayo lang nga pag-monitor sa kay Madam Grace Miton Kausings. Nagigparing kinalon sa kadira sa Tokyo, Japan. Nagamonitor pa sa ato sila nga pagpangalakad. Action Report After Edition. Sabado nga presentation magatakop ini temporaryo. Balik ini sa Lunas. Opo diri sa aton nga mga patrolyo na reporter sa action nga palagan ko sa action Jan ako sa kay action Dale Salazar. Ninyo bugi ang ato nga piloto sa Patrol 2. Opo kay action Art Hopon kay action Alvin Graba. Your Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason with IT Experts Action JM Baikin.
Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sirat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan nila Berboy Action Marlon Hinovaya, talos la ako diri temporaryo, ako naman sa Action Eric Magbanwa. Kita karon sa Action Night Patrol Program, last 9:30 to alas 11. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,